Welcome mga ka-Team GS Spam. Tayo muli nagbabalik na naman para sa panibagong video. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe bilang suporta at pakipindot na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga panibagong video na aking ilalabas. Maraming salamat. Ngayon, ang video natin is gagawa tayo ng DIY Lavarock Bites filter or air filter para sa ating mga alagang isda. Anong purpose bakit gagawa tayo ng DIY filter na ito? Para sa mga newbie o sa mga bagong pasok sa hobbies na ito, alam naman natin na ang sponge filter na binibili natin, kinakabit natin sa air pump natin, alam naman natin na hindi to tumatagal. Kasi katagalan, masisira talaga yung sponge filter na yan. Yung sponge na yan rumurupok o nasisira talaga yung katagalan. Kaya recommend talaga na gumawa ka lang ng DIY ang Lavarock Bites or gravel filter mo. Dito sa gagawin natin DIY, mode sa nagre-recycle na tayo, mas nakakamura pa tayo kasi tumatagal siya or pang matagalan na talaga yung filter na gagawin natin. Kaya papakita ko sa inyo kung paano gagawin. Tara, magsimula na tayo kung paano gawin. Una, ang kailangan natin is cup or any na pwedeng lagyan ng ating mga medyas or Lavarock Bites or gravel. Kung anong meron man kayo dyan na pwedeng paglagyan. Kasi ito milk tea cup siya na binili siya ng aking wife. Kaysa itapon niya hiningi ko na lang. At least not sa gagawin nating DIY filter natututo tayo mag-recycle. Nagiging nature lover pa tayo. Nakakatulong tayo kay Mother Earth. Diba? Pangalawa, kailangan natin ng PVC pipe. Itong PVC pipe na to, hindi ko siya binili. Nakita ko lang sa tambakan namin. Ito yung mga pinaglumaan. Pumutol ako ng kaunti para sa ating DIY filter. Tapos airstone, kailangan natin yan. Lavarock Bites, kailangan natin to. Ito yung napili kong gamitin. Soldering iron, kailangan din natin to para pambutas natin sa PVC pipe tsaka sa multi cup. Kaya napili kong gamitin ang Lavarock Bites or mini Lavarock para sa ating gagawing DIY filter. Mainam kasi siyang gamitin kasi tumutulong siyang mapanatiling crystal clear ang tubig natin para sa ating mga alagang isda. Bukod pa rin, pinamamahayan siya ng good bacteria na kailangan ng ating mga isda. Kaya recommend ko na ito na lang ang gamitin nyo, ang Lavarock Bites para sa DIY filter. Tara, butasan na natin itong multi cup gamit ang soldering iron.
At ayan na nga mga katropang fish keeper, no? Tapos na tong ginagawa nating DIY filter gamit ang Lavarock bites or ang mini Lavarocks. Ngayon is magkakaalaman na kung legit ba to or gumagana ba tong ginawa nating DIY. Tara, ikabit na natin para magkaalaman na kung gumagana ba to. At ayun, dito natin siya iti-testing or iti-try natin gamitin kung gumagana ba tong ginawa nating DIY filter. Iti-try natin siyang gamitin dito kay Batik. Yes, ang pangalan ng aking flower horn mga katropa is Batik, si Batik. Tanggalin muna natin tong sponge filter na to. Ikabit natin tong ginawa nating DIY filter. Para magkalaman kung gumagana ba tong ginawa natin, di ba? At ayan na nga mga katropa. Success yung ginawa nating DIY air filter. Kitang-kita nyo naman. Kaya thumbs up mga katropa. Success yung ginawa natin. Kaya sa mga bagong pasok sa hobby na ito, kung problema nyo ay yung sponge filter nyo kasi rumurupok siya katagalan, panay bili kayo, panay palit, recommend ko sa inyo gumawa na lang kayo ng DIY na air filter na ganito. Bukod sa makakatipid na kayo kasi pang matagalan na tong DIY air filter na gagawin nyo, may magandang dulot pa ito sa mga alagang isda natin.